Hi guys! So ngayon po ay gagawa po ulit tayo ng chocolate cupcake. So tara, samahan niyo po ako. So ang una po natin gagawin ay sasalain po natin ang 1½ cups of all-purpose flour or plain. Ayan. So dahil naubusan po kami ng all-purpose, so ito na po muna ang gagamitin natin. Plain. Ayan. 1½ cups. So, meron po tayo ditong 1 cup. Yan. One. And then, 1/2. So, ayan po. 1½ ng harina, all-purpose flour or plain. So, ang ginamit ko po nung nakaraan sa ngayon, plain po ulit kasi hindi pa kami nakabili ng all-purpose. Ano po? So, next po nating ilalagay dyan ay 1 teaspoon ng baking soda. So, ito po, baking soda. 1 teaspoon. Huwag mong sobra, masama kapag sobra. Katulad ng pagmamahal, kapag ikaw lang yung nagmamahal, tapos sumobra ka sa pagmamahal, ikaw yung masasaktan. O, diba? So, 1/2 teaspoon ng baking soda. And then, 1 teaspoon of baking soda po pala yun. 1/2 teaspoon ng baking soda. And after that, yung pong 1/4 teaspoon, 1/2 teaspoon naman po ng salt. Ayan, salt. Lagay po natin. Actually, pwede naman i-ganito. Ayan. Tansyahin nyo lang na 1/2 teaspoon yung ilalagay yung sugar. Ganon. And then, ang ating pong cocoa. Ayan. So, meron po ang gamit, ang nabili po namin ay dark cocoa. Yun po yung gagamitin natin. So, buksan natin. Magic. Joke. Hindi ko kaya. Susi ng sasakyan. So, ilalagay po natin ang 1/2 cup ng cocoa. Ibuhos ng ibuhos. Kasi, magaan naman. Ayan. 1/2 cup ng cocoa. Dark cocoa yung gamit ko. And then, iganito na natin. Salain ng salain. Ayan. Para po hindi po magbuo-buo. Para yung malalaking butil po ay hindi maisama. So, yung iba kasi, dinudurog pa yung natitirang ganyan. Ako, tinatapon ko na yan. Alam nyo na, masipag. Joke. Pwede naman pong durugin yung natira. Ayan. So, ano nga po yung una nating nilagay? Sinala. Ano yung una nating sinala? So, 1/2 cups of all-purpose flour or plain flour. And then, 1 teaspoon ng baking soda. And 1/2 teaspoon ng salt. And then, 1/2 cup of cocoa powder. And then, ilalagay na po natin ang sugar. Ayan. Ito yung nilakad natin. Nilakad. Ito yung binili natin. Kasi naubusan kami ng white sugar. 1/2. 1/2 cup. Mamaya ko na isasalin. Ayan. 1/2 cup lang ng, 1 cup of sugar. Namali po ako ng kuha ng pantakal. 1/2 cup of sugar. White na sugar. Ang sugar dito na white. Parang betchin. Sobrang pino. Ayan, lagay na po natin. Ang sunod na ilalagay. So, ilalagay po natin ang coffee, instant coffee. So, ang gamit po namin ay Nescafe. So, lalagyan po natin ito ng 1 teaspoon. So, 1 teaspoon of Nescafe.
Sorry, napakunti yung lagay ko kanina. And then, ano sunod natin gagawin? Hindi, syempre, haluin. Ayan, ganito po. Para po magsama-sama yung mga ingredients. Sana may gimbal ako, no? Ichos. Pagyaman. So, ayan. Ang laki ng tiyan ko ata. Hindi po. Para lang pambuntis yung damit. Pero hindi pa ako buntis. Ayan. Papakita ko po sa inyo. Ay, paano? Ay, hindi po siya makikita na nahalo ito. Ayan. Ganyan po. Haluin po natin. Haluin. Actually, may haluan kami kaso hindi pa nahugasan. So, pwede naman dito kasi kasya naman. Kapag alam nyo na pong halong-halo na, lalagyan nyo na po ng 1 cup ng water. So, ito yan. Pakita ko sa inyo. Ito na. Yan. Yan na po siya. Yun. Mahirap. Kasi pag video, diba, sa cellphone, di mo na kayang i-rotate, ganun. Ayan. So, kapag nahalo na po natin, lalagyan na po natin ng 1 cup of sugar. Tadaan! 1 cup of sugar. Ayan, ilagay na po natin ang 1 cup ng sugar. Pagkatapos may ilagay ang sugar, 1/3 naman ng cooking oil. Lalagyan po natin ng 1/3 cup of oil. Ito yung gamit namin, sunflower. Meron din naman kaming, wag na, ito na lang. 1/3 cup of oil. Ayan, ihalo na po, ilagay po natin. And after that, ano sunod natin ilalagay? 1 tablespoon ng suka. Siyempre, dato puti. Ayan, lalagyan po natin ito ng 1 tablespoon. One half tablespoon lang yun kasi hindi ko nakuha yung 1/2, so 2. Siyempre, lalagyan na po natin ng egg. Egg. So, lalagyan na natin ng egg. Siyempre, haluin na. Ayan. Haluin ng haluin hanggang po siya ay mahalo. Ganyan lang po ang chocolate cupcake. And then, kapag halong-halo na po, lagay nyo na po dun sa lagayan. Tapos, yung oven nyo po, ipan-bake nyo lang ng 100. I-preheat nyo muna ng 180. Pan-bake po preheat nyo po muna ng 180. And then, maluluto po ito ng 18 to 20 minutes. Nung nakaraan pong gawa ko, 18 minutes, okay na siya. Alam nyo ba, sobrang lambot niya. Para siyang Fuji bar. Promise. Tapos, nung nakaraan, may ginawa kong may palaman sa gitna na chocolate. Sabi ng asawa ko masarap daw, hindi ko kasi natikman. So, kaya po, yung ibang gagawin natin, lalagyan po natin ito. Ayan. Melted chocolate po ito. Bukas na siya kasi ginamit ko nung nakaraan. Lang po. Hindi pa ang halo. Tapos, ito lang. Ito yung gagamitin natin. Blue. Favorite namin.
Yun lang. Papakita ko po sa inyo mamaya kung anong itsura ng magagawa natin. Hindi pa kasi shadow. May buo-buo pa. Malungkot ang malayo sa pamilya. Pero may advantage din siya. Kapag prinsesa ka sa bahay nyo, pag malayo ka sa kanila, matututo ka. Kasi wala kang asahan. Dalawa lang kayo ng asawa mo. Baka maibalik ako kay mama at papa. So, kailangan mag-ayos ako. Joke. So, ayan. Actually, may ano naman kami eh. Yung electric na ganito panghalo. Pwede naman ganito. Tipid na sa kuryente. Ma-exercise pa ang aking mga muscle. Ayan. And don't forget to subscribe to my YouTube channel naman po, please. Kasi po kapag nakakuha po tayo dun kapag kumita po tayo, tutulong po tayo sa mas nangangailangan ng tulong. Diba? Hindi ko po kaya kasi ngayon magparatulong eh. Kasi mahirap lang din tayo. Siyempre, ang una kong tutulungan yung talagang nangangailangan. Yon. Tapos, siyempre, hindi ko kalilimutan yung school namin. Yung school dun sa barangay namin. Lalo na yung una kong school, kasi sobrang mahal ako ng mga tao doon. Tapos, syempre, yung isang school din malapit sa bahay namin, kung saan din ako nag-aral. Kung saan din ako nagturo din. Kasi marami tayong natutunan doon. Ganer! Ang daldal ko, guys. Madaldal ba ako, guys? Hindi naman, diba? Hindi nyo makita. Ayan, no? Over na ata ito. Ginaganahan ako maghalo eh. Ayan, ganan. Ganyan na po. Kapag gumanya na po, pwede nyo nang ilagay sa muffin. Fun. Using this one. Mas magandang gumamit ng ganito tapos bago mo ilagay sa muffin pan kasi syempre may parang tunay. Talagang may lagayan, di ba? Yan, lagay na natin. Parang di na ako sick. Joke. Ayan. Lalagay natin dito. Habang nilalagay natin to, buhay na po natin yung oven. I-preheat na natin ng 180. Ayan. Naka-preheat na po siya. So, gagamit po tayo ng cup. Para hindi po matapon. Ayan. Di natin pupunuin kasi lumalaki siya. Three-fourth lang.
Bagal ba ako, guys? Wait lang. Hintayin nyo ako. Kapag nagmamahal nga tayo, natututo tayo maghintay. Diyos. Ayan. Wait lang. Kailangan natin ng tissue na tuluan tayo. Ang tissue, ang tawag nila dito sa tissue, yung ginagamit sa kamay, paper hand towel. Taray. Tawag sa basura, taray, rubbish. Rubbish. Ayan. So, yung iba, lalagyan natin ng chocolate sa gitna. Kasi sabi ng asawa ko, masarap daw yung may chocolate sa gitna. Ayan, guys. So, yung apat, lalagyan natin ng chocolate sa gitna. Ito yun, oh. Ay, tsura niya ganito. Lalagyan natin ng tig 3. Natutunaw siya. Pag uwi ko po dyan, magne-negosyo po ako ng mga ganito. Tapos, bili po kayo. Joke. Ayan. May natira tayong konti. Ayan. Mamaya, guys, ipapakita ko sa inyo kung ano yung result nito. Thank you! Hi, guys! So, tapos na po tayo magluto. Ipapakita ko po sa inyo kung ano yung result kapag hiniwa. Ano po? So, yung isa po, nilagyan natin ng palaman na chocolate. Yung isa, wala. So, ito. Ayan. Malambot po siya, promise. Kapag hiniwa nyo po siya, ganito po kalambot. Para po siyang Fuji bar. Tataba na naman ako. And then, yung may palaman naman po, ito po. Ayan. Diba? Cake. Chocolate cupcake. Napakalambot po niya. Napakasarap. Try nyo. And don't forget to subscribe to my YouTube channel, Selfie Queen. Thank you. Bye.